Okay. Pag-usapan natin itong sinabi ni Attorney Rock, Attorney Harry Roque. Ito yung pinakaunang vlog ni Attorney Harry Roque sa 2024. Okay? At may pasabog kaagad itong balita itong si Attorney Harry Roque, no? Ito ay ating i-analyze at ito ay ating i-react -re itong sinabi niya na itong uh, sitwasyon ni Presidente Bongbong Marcos at ni VP Sara, pati itong si former President Duterte, ang kanyang mga prediksyon e eh magiging magulo ang 2024. Grabe ito. Yan, pakinggan natin itong si uh, Attorney Harry Roque tungkol dito sa issue na ito. Okay? Pero bago ang lahat, bago ko yan iplay bago natin ito himay-himayin, Help me na i-like at i-share itong video natin sa Facebook at sa YouTube para naman guys kakalat ito sa taong bayan, okay? Sabay-sabay tayong mag-like and share sa Facebook at YouTube Donmar TV 1 2 3 go. Thank you very much and also guys, i-subscribe, i-follow itong Donmar TV para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito, okay? Sabay-sabay tayong mag-follow and subscribe sa Donmar TV Facebook at YouTube. Ready 1 2 3 go. Thank you very much. Ayan na nga, pag-usapan natin kaagad itong pasabog ni Attorney Harry Roque tungkol dito sa issue ni na VP Sara kay PBBM kung ano ang kanilang hinaharap this coming 2024. I mean this year 2024, no? Na tungkol diyan sa ICC na yan, no? Sabi pa nga ni Attorney Harry Roque, itong si PBBM ay yung kanyang prediction ay magde-deny ito na siya ang magpapasok sa ICC this 2024. Isisisi na naman niya yan sa kanyang pinsan na tamba luslus na ayan kumakamot ako sinabi kong tamba luslus. Isisisi na naman yan na yung kongreso ang nagsusulong dyan sa ICC na yan. Okay? Bakit ba niya isusulong ang ICC? Ito ay may kaugnayan sa pamumulitika na alam naman natin pwedeng pwede lang naman na walang ICC dito sa Pilipinas. Bakit kailangan yan papasukin ng ICC na hindi man yan ikakaunlad ng ating bansa. Hindi yan ang kailangan ng taong bayan. Ang channel na ito ay pro taong bayan kung saan nakabinipisyo ang taong bayan doon tayo. Now, ngayon, tanong Mr. President, yung pagpupunta dyan sa ICC dito sa Pilipinas, nabubulol tuloy ako, yan ba ay nakabidipisyo sa amin? Hindi. Magiging magulo ito. Yan ang sabi ni Atty. Harry Roque. Okay? So, without further ado, pakinggan natin ang mga sinasabi ni Atty. Harry Roque. Okay? Let's play the video. Dahil New Year po sa atin ano ba ang natingin natin na hinaharap ni na PBBM, ni Inday Sara Duterte at ng Sambayan ng Pilipino. Well, alam niyo naman po, masalimuot ang politika. At talagang papatuloy po ang masalimuot na politika. Na kung kayo po ay naniniwala sa feng shui ha, ang feng shui ni PBBM eh hindi po mabuti. <laughs> It will be the worst period for his life. 'Yun yung sabi ng mga feng shui masters, no? At ang worst period for his life is second semester, is second quarter of next year of 2024. So hindi ko po alam kung totoo yun o hindi. Pero sa mga nakikita ko mga pangyayari, eh baka nga, baka nga hindi magiging mabuti kay PBBM, lalong-lalo na sa second quarter. Bakit? Kung tama yung mga naririnig ko na talagang nagbagong isip ni PBBM tungkol sa ICC at talagang may plano siya ngayong ibigay, hindi lang si PRRD, kung hindi pati si BP Sara sa ICC, Abay, tingin ko, magagalit ang sambay ng Pilipino. Kapag tayo nakipagtulungan, lalong-lalo na para ma-serve ang warrant of arrest laban kay FPIRD at saka kay Inday Sara, natural. Gaya ng sinabi ni Manang Aimee, talagang yan po ay gulo. Gulo po yan. At kapag yan po ay nangyari, eh, talagang hindi magiging mabuti para kay PBBM ang second quarter of this year. Kasi tingin ko nga, ang aking prediction itong first quarter magde-deny si PBBM na wala na meron siyang kinalaman doon sa mga pangyayari. Isisisi na naman niya yan kay si Speaker Romualdez at sa Kamara de Representante at saka doon sa uh, katunayan na gaya ng National Telecoms Communication National Telecoms Commission sa kaso ng SMNI na wala namang bisa yung resolution na ipinasa ng Kamara alone kinakailangan para maging batas ikong e current concurrent resolution ng uh, Senado ang mangyayari, yung resolution na inaprubahan ng Kamar de Representante, yan ang gagamitin legal na basihan ngayon ng DOJ. Gaya ng ginawa ng NTC na yung pag-suspend sa prangkisa ng SMNI ay base doon sa wala namang bisa na house resolution. Kasi bagamat walang visa yan, hindi mo naman po pwedeng i-dismiss dahil yan ay sentimiento ng mga mambabata sa mababang kapulungan. So tingin ko, yan din ang mangyayari. Pero si PBBM magdi -deny, deny hanggang gagalawang ang DOJ, makikipagtulungan, gagalawang ang pulisya kapag nagkaroon ng warrant of arrest at iso-serve yan. Baka hindi lang kay FPRRD kung hindi kay BP SARA na rin. Pag nangyari po talaga yan, gulo. Hindi ko po sinasabi na magkagulo tayo. Ang sinasabi ko lang, pag yan ay nangyari, talagang magkakagulo. Ang tingin ko kung sino man nag-a-advise kay PBBM ngayon na wala nang suporta ang taong bayan kay PRRD ay eh, nagkakamali sila. Kasi nga kahit anong bitibato nila kay, kay Inday Sara, yes bumaba ng bahagya ang uh, trust at popularity rating ni Inday Sara pero pilak mataas pa rin siya sa lahat ng tao sa gobyerno, di ba po no? So sa tingin ko magkakamali sila no kung ang tingin nila ay wala nang suporta ang taong bayan aalma ang taong bayan. At kaya nga ang hinaharap niya, parang nagtutugma dun sa sinasabi ng feng shui. Kapag itong pagtutulungan na ito mangyari sa mga more or less second quarter ng taon, gulo. So ano naman ang hinaharap ni Inday Sara? Well, syempre, ang kapalaran ni Inday Sara depende rin sa mga hakbang na gagawin ni PBBM. Kung talagang makikipagtulungan para mapadala at mapakulong ang Inday Sara at FPRRD sa dahig, natural, anong gagawin ng mag-ama? Ang lang man sabihin nilang we love you PBBM. Aalma't aalma rin yan. At sigurado na nandyan yung kanilang mga tagasunod, yung kanilang mga supporters at syempre hindi naman po pwedeng uupo lang sila at babaw sa gusto na mangyari ng uh, administrasyon. So tingin ko po talaga, medyo magkakaroon ng confrontation kung itutuloy ni PBBM yung kanyang plano na makipagtulungan. So sana, ang aking pakiusap na kung maalala sana ni PBBM kung paano tayo lahat, paano sila nalukluk sa kapangyarihan. Unang-una, -una, nagbigay sa si Inday Sara, hindi na tumakbo para presidente. Pangalawa, tumakbo bilang... Walang utang na loob ka, Mr. President Bongbong Marcos. Nakaupo ka ngayon sa Malacanang dahil sa mga Duterte. Oh, yung mga tambalos, lustos vloggers ngayon, papalag dito. Pero real talk tayo dito kung saan yung totoo doon tayo. Nung taong bayan, that time, gusto nilang iluklok si PBBM. Dahil inumplu, inumplu inumpluensyahan ni Duterte ang taong bayan na magaling yung ama ni PBBM. Ha? Huh? Which is true. Which is na na-overlap yan ng how many years? Dahil sa mga Aquino. Pero si Duterte ang nagpapamulat ng mata ng taong bayan kung ano ang tunay na ugali ng Marcos Sr. Kaya ngayon, ang nakabinipisyo dyan, eh, itong si PBBM. O, ano ginawa ngayon ni PBBM? Makipagtulungan sa ICC. Na alam niya na ito ay ikakadisgrasya ng mga Duterte. Ilang kanyang bise. At ang ginawa ni Inday Sara, dahil mas marami pa ang boto niya, hindi lang sarili niyang kinampanya. Kinampanya ng todo si PBBM, gaya na nangampanya rin ako para sa kanya. So sana, huwag siya maniwala doon sa mga bulong-bulong na mga chismoso at mga marites. Wala po talagang basihan yang kinatatakot ni PBBM, di umano, na bagpaplano ng distab si FPRR. Ulitin ko po kapag nagkaroon ng distaste, pagkaroon ng ng KUDITA, pati po si Inday Sara mawawalan ng mandato. Hindi po gagawin niyan ni FPRRD dahil paboritong anak niya 'yon. Paano 'yan? Mawawalan ng ng mandato yung anak niya. Magkakaroon ng revolutionary government na naman. Ay naku, hindi po 'yan ang gusto niya para sa anak niya. Siyempre, like any uh, loving father, ang gusto niya matapos ang termino ng vice president at tumakbo bilang presidente sa 2028 hindi man po importante sa kanya na mapaagay yung termino. So, aking pakiusap, well, gaya ng sinasabi ng mga feng shui, ang feng shui naman, e po pwede mong talagang labanan. Okay? At pwedeng labanan po yan sa pamamagitan ng wag pakinggan ang mga marites na nagbubulong-bulong kip PBBM <laughs> na nagpaplano ng distab ang mga Duterte. Sa tingin ko, po, wala talagang uh, basihan yan. Ano naman ang prediction ko pagdating dito sa gulo sa China? Well, ang prediction... Okay. So, doon lang tayo, ha? Kasi China na ang topic. Doon tayo sa uh, usapin tungkol dyan sa ICC. Ngayon, ang masasabi ko dito, kung maipakulong nila si Duterte at itong si VP Sara, wala nang iba kung uh, rason nito. It's all because of BBBM. Sa madaling salita, nasa kamay ni sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos kung makulong o kung malaglag itong mga Duterte. Ha? Kapag tulungan itong ating administrasyon sa ICC Kawawang-kawawa si Duterte at si Vipisara. Pero I don't think na si Vipisara at si Duterte magpapahuli yan. Lalaban at lalaban yan. Ang magulo rito, ay eh yung mga supporters ni Duterte at Vipisara, hindi ito papayag kung makulong itong dalawa. na kung magiging magulo yan, ha, tandaan natin, ang mga supporters ni VP Sara at ni former President Duterte, sobrang dami yan. So magiging magulo ito. Yan ang sabi ni Harry Roque, which is sa aking analysis rin, totoong totoo yan. Magiging magulo talaga yan. Okay? Kapag magiging magulo yan, ha? Ang tanong, what will happen to the Philippines? Bababa na naman ang ekonomiya. Dating gawin na naman, away na naman. Dahil ito sa pamumulitiko mo, Mr. President. Ha? Na, kaagad ka kasing naniniwala sa mga marites. Yan ang sabi ni Atty. Harry Roque, which is true. Dahil dito sa kay ambisyon ni na nagkaganito na ang bansa natin. Ha? At isipin mo ito. Ikaw tambaluslus, Hindi ka na hindi ka sana nakaupo diyan kung hindi dahil sa mga Duterte. Wala kayong utang na loob eh. Ha? Pagkatapos na tinulungan kayo ni VP gano'n na lang ang ginawa nyo. Ha? Bumalik ang pangalang Marcos dahil kay former President Duterte Dahil yan sa mga pagkakaibigan ni Senator I.B. Marcos at ni former President Duterte Itong si Senator I.B. Marcos, ito lang yung Marcos na noon pa ay kasama na ni PRRD sa lahat ng mga events dyan sa Malacanang. Always present yan si Amy Marcos sa Malacanang. Pero ngayon, na si PBBM na ang presidente, nakita nyo bang si Amy Marcos sumuporta sa kanyang kapatid? Kaya nga ako, bilib na bilib ako dito kay Senator Amy Marcos eh. Kapatid niya, presidente. Pero doon siya sa katotohanan. Doon siya kung saan nakabenepisyo yung taong bayan. Di ba? So Mr. President, sa madaling salita, nasa kamay ninyo ang desisyon na ito. Hindi sa kamara. Walang power ang kamara dyan. Walang power ang senado dyan. Sunod-sunuran na sa inyo kung ano ang magiging desisyon nyo. Itong kamara, ito yung mag build sa fire. Oh, sila yung I think, no? May duda rin ako eh. Baka itong si PBBM, siya ang nagutos dito kay Martin Romaldes Pinsan sila, one call away yan. Oh, simulan mo nang oh, mag-file ng resolution diyan, no? Oh, I approve ko yan. 'Di ba? May duda ako diyan, pero wala tayong pruweba, kaya hindi tayo kakagat diyan. Ang sa akin lang, lahat ng mga desisyon mo, Mr. President, ha? sunod-sunuran ang Senado at ang Congress. Pati itong DOJ, sunod-sunuran yan. Di ba? So kung makapasok itong ICC sa Pilipinas na ang target nila ang mga Duterte, wala, wala na kaming ibang pagbibitangan. Ikaw, Mr. President. Ha? Ikaw. Wala nang iba. So kayong mga audience ko dito, libre kayong mag-comment, mag-react pabor ba kayo sa mga sinasabi ni Atty. Harry Roque? Okay? Babasahin natin ang inyong mga opinion. Pag-usapan natin yan sa comment section. Okay? Guys, don't forget to like and share this video para kakalat ito sa taong bayan. I-subscribe, i-follow itong Don Mar TV para lagi kayong updated sa mga maiinit na balita na kagaya nito. Okay? So guys, baka mag-live ako mamayang gabi. So, see you in my next live. See you in my next video. Have a great day. Have a great night. And God bless you yung lahat. Mabuhay ang Pilipinas.